Salina ABB, hello, sayang. Hello, host, sayang. Yan hindi, sayang. Hello, Sir Dante Vasquez. Shout out. Ayan, bigyan kita jacket, Sir Dante. Thank you po, Sir Dante. Hello, everybody. Magandang hapon din po sa iyo dyan, Sir Dante. Hello. Thank you sa pagbisita, Sir Dante. Salina Abad, hello. Special Christmas like New Year, lalo na yung pag-gathering. Kasi pag
Nangaabo, hello, pahingi malunggay. Sige. Wala ka lang dyan. Wala nang dahon, no? Sus, kadangon pala malunggay mo, manay. Kadangon. Ano yun? Ano daw yung kadangon? Tulpos na. Oo nga, tulpos na yun, oh. Parang mamamatay na. Is that moringa tree outside Ate house? Yes, it is the moringa. Parang kandila na yan. Oo, malnourished yan. Jenny Blackpink, hello. Ba't yung nga ang mukha ko? Putulin mo na para mabago ang sanga. Wag, sayang. Pag nakuha ko na yung dahon, sayang yung dahon eh. Pwede pa yan. Oo. Nag-diaper ka? Hindi mo naman bubunutin. Sayang ang dahon. Pag ginamit ko na yung dahon, tsaka ako siya puputulin. Ano yung kinakain ni Cleo? Ano? Tama, sayang yan. Jenny Blackpink. Oo, pwede pa yan sa isda eh. Labas ano mo yan? Labas kayo doon, labas. Kay atay. Nang aabu, I see you at your live. Oo, nagla-live yan si nang aabu. Pwede pa kainin yan. Wala lang ang dahon eh. Patay na eh. Siguro, pwede pa.
Namamatay na nga siya eh. Sayang. Magpakailanman sa'yo ko'y aalay ang oras kong pag-ibig. Sa'yo ko'y aalay ang oras kong pag-ibig. Aray ko. Ay ka nga dito. No. Hello po. Say hi. Say hi. Bye. Hi everybody. Who's watching? Hello everyone who's watching in our live stream. Hello po. Bandot mo? Bandot mo? Hindi ka nagligo, no? Ikaw siyang ito, may empa, no? Jesus. May hangin? Jesus. Nawiwi mo ikaw? Nawiwi ka? Nawagas kong pag-ibig. Open mo yung cam. Open mo yung cam, oh. Minutes na tayo din. Hello everyone. Hello everybody. O best friend ko. Ako sa'yo. Hanggang sa empang bebe, oh. Asus, mabebe namin. Oh, bebe namin, oh. Batot. Patay yung dahon, edi yung puno na lang kainin. Pwede ba kinakain ba yung puno niyan? Alam ko, pinuputo lang yan eh, para lumago ulit. Putulin na lang para lumago. Dapat. Nainit kasi. Kaya namatay siya na over sa kakadilig. Hello, Daniel Perry. Hello, shout out. Hello, shout out, Daniel Berry, Berry, Berry. Love sa'yo. Nagisipan mo. Musta te? Hello, shout out. Ganda ako, be.